guys, ngayong araw ay nakita niyo naman nangulikta yung kasama ko na si Boy Pisot. Kami lang dalawa guys kasi yung iba naming kasamahan ay busy sila sa kanilang work. So yun, sinamahan ko si Boy. Ayun, dumidiskarte pa kay ate. Si ate naman ay kinilig mumin pa. So yun, at naglakad kami papunta sa yung may videokihan. Ayun si kuya, mataas yung buhok. Yun, parang nagwiwig din. So yun. So shoutout po pala sa mga nagbigay sa amin ng tulong. Ayun, tindahan ni Aling Joely. So shoutout po pala sa nagbigay sa amin ng tulong kahit kaunti, basta't galing sa puso, sapat na sa amin. Ayun. So kaway-kaway pa si Boy. Yun, palingulingon pa si gilid. Parang magnanakaw talaga yung mukha ni Boy. Masyado talaga magkapal. Yun. Tapos yun, si ate nakasmile pa si ate. Harap talaga ng kamera, nagpapakyut pa. Yun. So sino talaga ni Boy yung eyeglasses niya para isoy daw siya. So yun, lipat na naman kami kay ate sa may karinderya na iyon. Katapos punta kami kay Ate Agnes sa Agnes Flower Shop. So nakita niyo guys, may iba't ibang mga decoration guys. Pwede na yung i-contact sa birthday celebrate, kasal, or sa may patay. Ayun, yung mga decoration niya ate, napakaganda. So yun, nilapitan na namin si kuya. Ayun, napalingulingon pa si kuya at nakita siya hiningi ang pera. So joke lang. So yun, nagbigay si kuya kahit kunti guys, sapat na sa amin, basta't galing sa puso. So yun, pagkapalan talaga to ng mukha guys, kasi may bibilin tayo ng wig sa halaga ng 500 pesos. So yun, ayun, libot yung kamera. Nandito na naman kami sa Colors Delight. So yun, ayun, nandito yung mga paninda nila, yung iba't ibang klase, parade of clothes. So ayun, nakita niyo naman sa kamera. So ayun, nagpapakyo na naman si Boy dahil dalawang cakes yung sarap niya. Ayun, fresh fried Belgian fresh. So yung mga iba't ibang klase paninda nila, ayun, napakasarap. So punta kayo guys sa Colors Delight. Nandun yung mga dessert niyo. So yun, tapos dito na naman kami lumipat sa may plaza sa RG Ian. So shout out po kay ate. So ito po yung mga paninda ni ate. Ayun, napakasarap din, pang snack time talaga. So ayun na si ate. So salamat po sa inyo ate sa pagbigay ng kaunting tulong. So ito po, at lumipat na naman kami sa kabilang tindahan. Ayun, nakita niyo po yung mga paninda nila. Ayun, napakasarap din, mga milk tea, cheesecake. Ayun. So shoutout po pala sa Kuwan nga kape. So ayun, lumipat na naman kami sa Giga Takoyaki. So shoutout po pala sa kay ate at kuya. Ayun, dumidiskarte na naman si Boy at nagpapalan talaga ng mukha. So yun guys, maraming salamat talaga guys. So ayun, yung mga iba't ibang klaseng tinda nila, no, Giga Takoyaki. Visit na kayo guys sa Giga Takoyaki. So napakasarap talaga yung ano nila, parang sipon talaga. So yun, kinaway-kaway pa yung wig. So maraming salamat. At